Migo. Lain lagi tayo mo chicks kaniya. Oh ba? Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga. Kanan mo chicks eh. Panghatag pa na sa ako anong uban eh. Ay. Angul. Ang ako. Imuha. Ako ah. Bottom. Kasakit ning dugan, ukapait kung you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of